Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Isang mapagpalang araw po sa inyo. Ako po si Alvin, isa sa maraming tagapakinig ninyo dito sa Valenzuela. Malakas ang ihip ng hangin at rumaragasa ang buhos ng ulan habang sinusulat ko ito. Kapag kasi ganito nga bumabagyo, bumabalik sa alaala ko ang isa sa hindi ko malilimutang yugto sa buhay ko. Masakit man, nagsilbi itong paalala na kailangan kong magsumikap at lumaban sa unos ng buhay. Hayaan po ninyong ibahagi ko sa inyo ang pinagdaanan ko. Lumaki po ako sa isang maliit na barong-barong sa tabi ng estero. Ang tatay ko po ay construction worker. Kakarumpot na nga ang sweldo, hindi pa regular ang trabaho. Mas marami pa ang araw na wala siyang pasok kesa meron. Si nanay naman sa bahay lang. Mahirap na nga ang buhay namin, pero mas lalong humihirap kapag panahon ng tag-ulan. Sa tuwing umuulan kasi halos walang parte ng bubong namin ang hindi tumutulo. Madalas nagigising na lang kami sa hating gabi na basang-basa ang katawan. Sa kabila ng matinding hirap, hindi ako nawala ng pangarap. Palagi kasing pinapaalala ng tatay na tapusin ko ang pag-aaral. Para daw sa aming walang-wala sa buhay. Isang paraan yon para matakasan ang kahirapan. Kaya siguro kahit madalas hindi namin alam kung saan kami maghahagilap ng susunod na isasaing, pilit pa ding iginapang ng mga magulang ko ang pag-aaral ko. Nasa elementarya pa lang ako nang tamaan si tatay ng tuberculosis. Hindi nagtagal bumigay ang katawan niya at tuluyan siyang binawian ng buhay. Tag-ulan noon, habang nakahimlay siya sa kabaong dahil butas-butas ang bubong namin, may mga patak ng ulan na tumatama sa salamin ng kabaong niya. Sabi ni nanay, nakikiramay daw ang langit sa sinapit namin. Pero para sa akin, simbolo ito na hanggang kamatayan, sinundan si tatay ng kahirapan. Noong mga oras na yon, ipinangako ko na balang araw, kakawala kami ni nanay sa buhay na kinagisnan ko. Dumaan ang maraming taon at sakripisyo at sa wakas, nakatapos ako ng kolehiyo. May trabaho na ako ngayon at nagsisimula na ng isang maliit na negosyo. Ang mas masaya, kasama ko pa ang nanay ko. Malakas ang buhos ng ulan ngayon at hindi ko maiwasang maisip yung mga pamilyang katulad namin noon. Walang masilungan. Sana wag kayo mawawala ng pag-asa. Sana hindi kayo mapagod na bumangon at lumaban anumang unos ang dumating sa buhay ninyo. Patuloy lang magtiwala sa taas at magsikap. Darating ang araw at mapagtatagumpayan nyo din
ang lahat ng pagsubok. Kapit lang at huwag bibitaw. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko at ingat po sa ating lahat. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Alvin. Wala na, naalala ko na Alvin na the Chipmunks. De, tsaka gusto ka lang i-shout out. Yan yung literal na shout out ni Diego. Isa pa nga! Alvin! Yan. Isang espesyal na shout out para sa iyo, Alvin, kasi hindi ka tumigil. Tama. Isa ka doon sa mga nagpursige. Isa ka doon sa ginamit ang kahirapan, ginamit ang unos sa buhay, ginamit ang pagsubok para mas lalong tumibay at mas lalong umangat sa buhay. Isa ka sa mga patunay na kung ano po ang magiging kahihinat na natin sa ngayon sa pamamagitan ng mga desisyon natin. Yes. Diba? It's a series of decisions. Hindi tayo pwedeng magsabi na, hindi napunta ako sa sitwasyon na ito kasi hindi ko kasalanan. Hindi naman natin sinasabing kasalanan kasi sabi nga, 'di ba, Jegs, hindi mo kasalanan ipinanganak kang mahirap. Oo. 'Di ba? Kasalanan mo na kapag kung namatay ka pa ring mahirap, 'di ba? Pero hindi naman natin katulad ng na kitang-kita ko, alam mo yung sa bawat pagkwento ni Alvin, talagang na-imagine ng utak ko yung kung paanong nakakalungkot na hanggang sa huli yung tatay, 'di ba? Yung tatay mo ay 'di ba sinundan pa rin ng kahirapan. Hindi man lang tuyo yung kanyang kabaong, tumutulo pa rin, 'di ba, hanggang sa huli. Hindi naman din kahit sabihin natin hindi kasalanan ni tatay na namatay siyang mahirap, meron lang talagang mga taong hindi rin nabibigyan ng tamang oportunidad. Kaya dito natin sinasabi na sana masarap mahalin yung Pilipinas sa mga pagkakataong matindi yung pag-ulan. Kasi dito natin maiisip na sana wala masyadong gahaman. Sana Bakit meron ba? Madami, pero hindi ko na lang, basta wala na lang ko name dropping. Ngayon kung tamaan kayo dyan, di ba tumato sa langit? Di ibig sabihin totoo. Di ba? Kasi ang daming gahaman. Ako hindi ako malungkot ako hindi ako naniniwala sa sinasabi niya, ay swerte niya kasi. Actually, hindi siya makukonsider na swerte. Halimbawa, yung mga mahirap tapos biglang yumaman, hindi lang sila tumigil talaga sa lumaban. Nagsikap lang din. Ano siya, Jegs, it's a mix of pagsisipag, tapos nabigyan ka din ng proper opportunity. Kasi sa totoo lang, parang katulad nitong tatay ni Alvin, hindi naman natin masasabing tamad siya. Kaya lang siguro dahil wala ring oportunidad na given to him, kahit na masipag siya o nagsikap siya, maaaring hindi rin nag-work out, diba? Isa pa dyan yung dagdag pa yung perspective ng tao. Na yung may mga tao na dito lang sila sa comfort zone lumalaban. Hindi naman sila tamad Pero meron din kasi na hindi maayos yung buhay ko dito. Kagaya ni Alvin, lalabas ako kahit mahirap, lalabanan ko yan. Totoo. Yan yung mga kwento na naririnig natin sa mga naging bilyonaryo na ngayon, yung mga dating walang-wala. Yung mga may success stories, di ba? Talagang lumabas talaga sila. Hindi sila tumigil, tas ginamit talaga nila yung kakapalan ng mukha, di ba? Yung hindi hiya-hiya. Minsan talagang may magandang epekto yung pagiging walang hiya. Parang example na lang, Nicole Yala. Paano nakarating dito sa Love Radio na hindi naman to pinanganak na prinsesa. Hindi Kaya nangarap nga na maging Disney princess. Kaya nga Tapos hanggang ngayon, di pa rin ako ginagawang Disney princess ni Lord. Pero okay lang. Warrior ka kasi talaga. Okay lang. Laban lang ng laban habang may buhay. Diba? Habang may every day is a gift. And sabi nga ni Maring Oj Diaz, every gising is a blessing, di ba? Every day whenever we wake up, the graces are new from God every morning, di ba? So habang nabubuhay tayo, may pag-asa, pwede pang lumaban. Correct. Kasi kung pagbabasihan natin yung kung ano yung meron tayo,
kami kung pagbabasihan namin yung pinanggalingan namin, edi wala na sana kung hindi kami lumaban. Correct. Kung hindi makapal yung mukha namin. Oo, hindi. Laban tayo eh. Oo. Alam mo kung bakit? Madami tayong mga sugat ng kabataan o marami tayong mga kwento eh. Natatandaan ko, alam mo, sa sobrang hindi talaga kami mayaman. Alam mo ba, pangarap ko magkaroon ng eyeglasses? Nakwento ko na ba yun? Na parang, isa siyang napakalaking, isa siyang big deal kapag ka nagkaroon ka ng eyeglasses. Oo, bakit diba? ganun tayo? Hinirasin natin. Kaming mga lalaki naman, pag nakakita kami ng babae naka-eyeglasses, gandang-ganda kami. Diba? May ganun eh. Basta merong kakaiba. Alam mo, relate ako dito kay Alvin in so many ways eh. Yung ulan, hindi ko talaga siya gusto. Madami ako naalala sa ulan eh. Naalala ko din talaga yung mga moments na buti na lang nag-order yung nanay ko ng mga pitchel, kahit pitchel na hindi pa fully paid sa Tupperware nung araw. Kasi yung mga pitchel na yan yung mga pangsalok talaga sa mga tulo ng bubong namin eh. Tapos, kaya hanggang ngayon, Jegs, hindi ako masyadong kumakain ng champurado. Kasi naaalala ko yung champurado, Jegs, na ulam namin, ayun yung pagkain namin kapag ka umuulan. Yung iba memory nila yun eh, na parang pag umuulan, masarap yung champurado. Ako, na-associate ko kasi yung ulan sa kahirapan. Tapos ang kinakain pa namin champurado. So, laging gano'n na parang associated sila sa isa't isa. Connect talaga sa isa't isa. Tapos, nung lumaki-laki pa ako, kung kailan ko na-discover na isa kong jowa ng loko, umuulan din nun eh. Kaya ayaw ko talaga ng ulan. Hindi ko talaga gusto yung ulan. 'Di ba? May mga ganun eh. But it doesn't mean na porque hindi mo naman pipigilan yung ulan eh. 'Di ba? Kahit lahat naman tayo, kunyari itong bagyong uwan, 'di ba? Lahat naman tayo hindi natin siya napigilan eh. Nagkaroon ng warning pero hindi natin mapipigilan. Pero gagawa tayo ng paraan para lumaban. Correct. So there will be always storm sa buhay natin. True. So ano din, weather the storm, pag lumabas ka na din, tingnan mo yung mga lessons. Yan. Kasi yun yung magpapaano talaga sa'yo. Kasi kung kahirapan lang, marami tayong mga kwento. Marami tayong kwento ng Kami kahirapan. Din, isang saing lang isang araw. Kung may marating sa gabi, wala. Kaya yung diskarte ko, nagja-jump house ako. Pumunta ako dun sa bahay ng tito. Tama. Kasi dati uso sa probinsya, pag may nakatakip lang sa mesa, pwedeng buksan. Oo. Jackpot ka dyan pag binuksan mo, may ulam, may kanin. Tama. Yan. Pag wala rin. Correct. So, gano'n, naghahaping ako sa mga bahay ng tiyahin ko. At ibig sabihin, bata pala, natutunan mo na, Jex, na kailangan hindi madiskarte ka at kailangan hindi masama ang ugali mo. Kasi kung masama ang ugali mo, hindi ka makakapag-hopping ng bahay at makakatok sa mga sa mga friends. Andito ka na naman. Dahil marunong ka makisama. Alam nyo po, mga ganyan yung mga dadalhin po natin kapag hindi po tayo mayaman. Yeah. Hindi dapat isipin mo, mahirap ka na nga sa mapa ng ugali mo. Napaka-redundant niyan, kabisyo. Dapat, kapag may kakulangan ka, babawi ka. O, halimbawa, mahirap ka na nga, mabait ka. Para kapag ka mangungutang ka, hindi ka mahirap pa utangin kasi mabait ka. Kung mahirap ka na nga, masama pa ugali mo, pag nangutang ka, hindi ka talaga papansinin. Ito, ewan ko kung nakwento sa'yo ni Kajot yung kwento niya to na dati daw parang sa probinsya, nagtatrabaho siya sa, may pinagtatrabahuan siya, talagang isang tinapay lang ang pinapakain sa kanila. So, ang ginagawa niya, pag tulog na yung may-ari, parang ninanakaw niya yung isang tinapay, nagtatago sa loob ng CR at doon kumakain. Kasi nanginginig na yung katawan niya sa gutom. Oo. Diba? Pero tingnan niyo si Kajot, asana ngayon? Nasa Love Radio Correct. na. Official voice over natin. Oh. Boses niya ay naririnig hindi lang sa Maynila, kundi sa nationwide. At kapag nilalabas po namin siya at pinapakilala namin sa mga tao, siya po ang pinakasikat. Yan. Diba? So, may ganun eh. May ganyang mga kwento ng kahirapan, kwento ng panginginig, kwento ng parang feeling mo hindi na matatapos ang pagsubok, Yes. 'di ba? Pero nagbabago. Correct. Umiikot ang gulong ng buhay. Basta lumaban ka lang talaga. Laban lang talaga. Oo. Fight. So, hindi yung kung kahirapin ang anak mahirap, hindi yung magdidetermine na magiging mahirap ka na. Correct. Na yun na yung future mo. Ganon. Yan. Laban lang tayo. Tsaka kapag ka binigyan ka rin ng opportunity, if an opportunity, a great opportunity is given to you, wag mo ring sasayangin. Kasi may mga taong naghahangad magkaroon ng oportunidad na mag-aral. O 'di ba? Pero ngayon, ikaw na nakatutok ngayon, nag-aaral ka pero nagrereklamo ka o kaya nagbubulakbul ka. Yan na nga lang ang gagawin mo. Hindi mo pa inaayos, hindi ka pa nagtitino. Tama. Sa opportunity naman, magkaiba naman ang mindset ng mga tao. May mga
mga taong naghihintay, may mga tao na hinahanap. Naghahanap ng oportunidad. Kasi yung iba din eh. Iba-iba din talaga eh. Ako kasi hindi ako naghahanap ng oportunidad, dumadating siya sa akin. 'Di ba? May mga iba naman, tama ka na. Ay hindi ako pwede dito. Kailangan na. Kaya wala ka mansyon. Kasi nag-aantay ka. Sa bagay, may point ka. Kasi kung matagal ka na naghanap, may mansyon ka na ngayon. Sa bagay. Alam mo, hanggang ngayon talaga iniisip ko, ba't wala akong mansyon? Bakit kagabi kung kailan na matindi yung pag-ihip ng hangin, nakatitig ako dun sa ululod namin na parang feeling ko pahiwalay. Kasi hindi ako naghahanap ng opportunity. I wait for it to happen eh. Kaya di ba nung na-broken hearted ka, naghanap ka ng ibang trabaho, at napunta ka dito sa Love Radio, nandito yung opportunity. Alam mo, minsan talaga yung mga sinasabi ko, hindi ko talaga sinusunod eh. Yan ang mahirap, kaya di ko sure kung dapat kayo maniwala sa akin kasi yung mga advice ko, hindi ko po sinusunod. Oy, tama din naman. Tama din ng mga eye-opener. Diba? Na kung halimbawa, parang bakit ganun, parang laging malas, walang swerte, ganyan. O kaya parang hindi lang talaga na umaayon ng lahat. Baka naman you're not looking for the right opportunities. Baka naman nandiyan ka lang sa comfort zone mo talaga. Ang opportunity nandun sa labas, dito ka hanap ka ng kalkal ka ng kalkal dito. Dito sa kakalkalan mo, ubus-ubus na. Tama. Di wale. Oo. Ganyan. Basta laban lang po mga kabisyo. Laban lang. May mga kwento katulad na kay Alvin at hindi lang itong kwento na may wagang Burnay. I'm sure ikaw din sa sarili mo, may kwento ka ng sitwasyon na akala mo hindi mo kakayanin, pero hindi ba't nakabangon ka din? Tama. Akala mo katapusan na ng lahat, hindi ba't okay ka pa din? Yes. Love or lang! Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!